sumasamba. Napapawi ang mga hirap, nakakamtay pagpapala. At lahat na natatanggap, inspirasyon talaga. Ibuhay ang lahat ng ngalan, upang kamtay kaligtasan. Oo, Panginoong Diyos, kami sa'yo'y sumasamba. Hinahanap kang lainang, bawat saglit ay kailangan ka. Hingapin ang iyong mga alipin, huwag mo kaming itarakwil. At sa loob ng Iglesia ni Cristo,